Magluluto po tayo ng adobo sa gata. Ang ating mga ingredients. Hiwain ng sibuyas. Yung saktong hiwa lang. Tanggalin ng balat. Hiwain. Ang ating bawang ay isunod na. Ngayong hiwa na ang ating mga bawang at nabalatan, hiwain ng saktuhang hiwa lang. Pagsabay-sabay na ang paghiwa para mabilis. Tuwang hiwa lang din sa ating siling pula at siling sigang. Ilagay sa kaserola ang inyong mga karne para pakuluan at palambutin. Sunod naman natin na gawin ay lagyan ng tubig, yung sasakto lang na nakalubog ang ating karne para mapalambot ng maayos. Natin simula na pakuluan ay lagyan natin ito ng asin. Rock salt, mas maganda at mas mainam.
Makalipas ang ilang minuto ay i-check natin kung lumalambot na ang ating karne. Kung hindi pa, edi balik mo. At panatiliin at siguraduhin na laging natatanggal ang sebo at bula-bula sa ating pinakukulo ang karne. At kung malambot na ang ating karne, ay ito ay hanguin. Ilagay ang mantika. Habang hindi pa masyadong mainit ang ating mantika, ilagay na rin natin ang sibuyas para hindi ito matusta at masunog, para sabay na rin itong maluto. Lagay na rin natin ang ating konting sili at ang bawang. Unang sili lang yan, may second wave pa yan. Ilagay ang ating pinakuloang karne, hanguin at isalin. Igisa ang ating karneng baboy sa sibuyas, bawang, sili. Pasensya na kayo at medyo magulo pa ang aming kalan at ang aming medyo kutsina dahil ginagawa pa ang aming bahay. Maglagay tayo ng dahon ng laurel. Ilagay na rin natin ang ating beef cubes, pampalasa. Ilagay na rin natin ang ating mga girlfriend. Ay, mali. Toyo pala. Haluing mabuti hanggat hindi pa nailalagay ang suka. Maglagay ng asukal. At ating ilagay ngayon na ang suka.
Basic lang naman siya kung titignan dahil aadobohin mo lang muna ang karne at saka lalagyan mo siya ng gata. Siyempre hindi haluin pagkalagay ng suka upang maluto ang ating mga suka. Alright, takpan at hintayin kumulo. Tsaka natin pwede itong haluin. Ilagay naman na natin ngayon ang ating gata. Okay lang yan na medyo masabaw sa una upang mas manuot ang ating mga sauce sa karne. Kitang kita nyo naman at nilagay ko na rin ang natitirang sili. Ang kumulo para maluto ng ating mga components na nilagay. Charan! Buti na lang at muntik ko nang makalimutan ang paminta. Magdagdag ng asukal kung gusto ng mas matamis. Hintayin na lang kumulo at ready ng emptyhin, ready ng pamulutan. Tara, esdop na!